Kuya Ray, tanong lang po ha. Totoo po ba na tumalikod ang mga apostol pagkatapos mamatay si Kristo? Kasi sabi sa amin na wala raw ang totoong iglesia eh. Magandang tanong yan, Neo. Pero sagutin ko ng malinaw. Hindi po tumalikod ang mga apostol. Ang totoo, sila ang naging pundasyon ng simbahan ni Kristo. Sabi mismo ni Jesus kay Pedro, "Sa batong ito, itatayo ko ang aking iglesia, at hindi ito matitinag kahit ng kamatayan." Kung tumalikod ang mga apostol at nawala ang simbahan, ibig sabihin ba nagkamali si Jesus? Oo nga no? Parang imposible namang magkamali ang Diyos. Ang katotohanan, mula kay San Pedro hanggang kay Pope Leo XIV, hindi naputol ang pamumuno ng simbahan. May tuloy-tuloy na apostolic succession, isang hindi naputol na linya ng mga obispo mula sa mga apostol. Pero kuya, sabi nila, tumalikod daw nga lahat eh. Walang natirang tunay na iglesia. E di, tanungin natin, kailan? Saan? Sino nagsabi? Anong ebidensya? Kasi kung walang konkretong dokumento mula sa kasaysayan, baka haka-haka lang. Neo, tandaan mo, may mga taong tumalikod, oo. Pero ang Iglesia ni Kristo ay nananatiling matatag dahil pinangako niya mismo na hindi ito mawawala. Ayos kuya, ang linaw mo magpaliwanag. Mukhang kailangan ko talagang magbasa ng mas malalim. Tama yan, Neo. Be a digital disciple. Share Christ with every click.